Welcome sa Pinoy's Recipe. Ang lulutuin po natin ngayon ay bacon with mushroom carbonara. At ito po yung mga ingredients. Bawang, sibuyas, mushroom, bacon, butter, all-purpose cream, asin, beef cube, mantika, at pasta. Start na po tayo. Hiwain lang po ang mga sumusunod. Magpainit lang po tayo ng mantika. Unang pirituhin ng bacon. Ito po yung magiging toppings natin sa ating carbonara. Pag okay na, isalin muna natin ito sa isang lalagyan. Igisa ang sibuyas, bawang, ilagay ang mushroom, ilagay ang beef cube. Ngayon pwede nang ihalo ang cream, kapag kumulo na, ilagay ang butter. Huli ko pong inilalagay yung butter para hindi ma-overpower yung lasa. Ngayon, ilagay yung asin. Haluin lang po ito. Pwede nyo pong dagdagan ng konti yung tubig kung masyado siyang malapot. Papakuluin lang po natin ito sa loob ng 5 minutes. Habang pinapakulo natin yung cream, pwede na natin iluto yung ating pasta. Lagay nyo po ng konting mantika para hindi siya magdikit-dikit. Pakukuluin lang ito sa loob ng 5 minutes. Kapag okay na, pwede na natin i-mix yung cream at saka yung ating pasta. At pwede na natin itong i-serve. Ngayon ready na ang ating bacon with mushroom carbonara. Ganun lang po siya kasimple. Kung nagustuhan niyo po ang video ito, mag-subscribe lamang po kayo sa aking channel para lagi kayong updated. Maraming salamat.